May liwanag kung mayroong dilim, may sagot kung may katanungan. May hangganan nga ba ang isip? Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Hindi hayop, hindi tao, ngunit mayroon kadalasan kasama ang mga karpintero. At kung ito'y ililibing sa kahoy o bato, kailangan pupukin ang martilyo. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Hindi hayop, hindi tao, mayroong butot balat. Mahaba ang bituka at ito'y lumilipad. Kapag hindi mahangin, ito ay tinatamad. Asahan mong ito ay sasadsad. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. May dila nga ngunit ayaw magsalita. Kambal sila laging kasama ang isa-isa. Itali o igapos kahit igpitan mo pa, tiyak sila sa'yo ay sasama. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Mayroong araw, mayroong buwan, hindi naman langit. Mayroong katapusan, ngunit muling bumabalik. Tumatanda, ngunit isang taong lagi, wakas niya'y pinagbubunyi. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. May liwanag kung mayroong dilim, may sagot kung may katanungan. May hangganan nga bang isip? Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Alright, pero mabilis.